Good morning mga kaibigan. Gandang umaga sa inyo. Dito kami ngayon sa Paguriran Beach Resort. Kasama ko si Kabayan. This human is vlogger. May dala siyang pana. Yes, this is my spear gun. Spear gun sa English. Ikaw boy, baka magaling ka sa English. Spear gun to. Kasama ko si Buboy ay nakahiga. Ayun. Pupunta siya rin sa tubig mamaya, may dala siyang lambat. Ayan. For today's content, we are fishing content. We are gun. Spear fishing gun. Boy! Baka may shout out. Hindi pa dumadating. Baka bukas. Yun mga kaibigan, bago kami lulusong sa tubig, may merienda muna kami ito. Yan. Tsaka speed lang nakayanan. Kabayan pa bumili nito, mapira siya eh. Yes. This resort is mine. So yun mga kaibigan, dito na kami sa hindi pala to yung Paguriran pala doon pa sa dulo. Kurong Beach Resort. Napakagandang maligo rito. Ayan o. Ganda ng lugar. Andun yung kasama namin si Kabayan, mamamana yan. Dala siyang spear gun. Magagilap siya ng isda dyan. Kasi meron nga doon namamana. Ayan o. Ayan yung vulkan mo yun. Ayan. Napakaganda ng lugar dito mga kaibigan. Sarap ng place dito. Yung kung kasama mo, pamilya mo, masarap maligo rito. Kasi meron siyang mababaw na lugar. Kahit high tide, mababaw siya rito. Pwede mga bata rito. Nandun yung bandang malalim eh. Napakalinaw na tubig. Pwede pa rin maligo. Kurong Beach Resort. Dito lang yan sa Bacon, Sorsogon. Lapitan natin yung isang nagsisisid. Marami na ba? Marami na? Patingin nga. Kung anong. Ito yung nauna sa amin dito nagsisid. Ay, meron siyang anong tawag dito? Yung kamuntaha to. Meron siyang kamuntaha, ang ganda oh. Yan nakakuha niya kanina pa kasi siya nagsisisid oh. Yan. Mayroon pang alimango. May aligi yung isa, no? Oh. Pulang-pulaw. Sarap siguro niyan. Yan mga kaibigan, yung kanyang nakuha. Nauna siya rito kanina. Ayun yung kasama niya. Kasama ko na sa may si Kabayan. Yung sa dulo. Yun mga kaibigan, hanggang dito na lang muna ako sa lalim na ito. Ito na. Kasi Kabayan yung kasama ko sa malalim na, hindi na ako pwedeng sumunod doon. Hintayin ko na lang siya dito, pupunta sa tabi. Mamaya kung ano nakuha niya. Kasi baka mabasa yung natin, dala ko lang ngayon silk.
beach resort din sila. Papahiram din natin. Ito, meron yan mga bangka, yung mga natural na bangka yan. Ito meron ditong ano kakaiba. Kasi yung kabilang ano niya, walang katig. Ayan, walang katig. Kabila niya meron kakaiba siya. Ano, maganda ba yan? Bago bili mo lang yan eh. Bago bili. Sanay ka naman gumamit yan. Ako nga, hindi ako marunong gumamit yan eh. Lulubog ako niyan pag yan ang ginamit ko, boy. Yan, yung dalawang kampay na yan. Dalawang pa? Oo. Sanay ako sa walang ganyan eh. Alright guys. Di Serena. Ayun, may tali boy. Yo, lumalango yo. Yo. Ay mga kaibigan, may pawikan oh. Mahigot nga, ayan oh. Pawikan, may tali. Hawakan mo boy. Hawakan mo. Laki yun. Ang pawikan, di lang natin mailubog yung ating ano, camera. Yan. Hawakan mo. Ay man. Din. Ayan mga kaibigan, pawikan eh. Yan. Yan. Pawikan. Yan, pawikan. Bitawan mo boy, bitawan mo. Yan. Bitawan mo yan. Kasi maliit pa. Yung mga kaibigan, binibitawan. Yung mga kaibigan, isang grupo ng ito. Ayan, yung may team na yan. Ayan. Isang grupo ng ito. Dapat boy, dala mo yung lambat boy. Ayun, Maliliit pa. Ah, maliit pa? Dala natin yung GoPro. Yung GoPro sana, no? Oo. Ganda niya, no? Ayun, yung maitim na yan. Ayun na, nag-iwa-hiwalay na, boy. Oh. Nag-iwa-hiwalay na. Ay. Basta nilang ba't? Malalim na, baka mabasa yung cellphone ko. Oh. Akin lang yung dulo, boy. Asa na yung ano? Oh. Hindi ko yung cooler to. Hindi ako makakalapit dyan. Dapat ko. Salita ko itong tugalo. Hindi ako makakalapit. Akin na yung dulo. Teka lang. Oo. Mababasa sa cellphone natin. Dapat yung camera na dala natin ka. Kaso piniram eh.
Oh, akin na. Hawakan ko. Dito lang ako. Ayan, mga kaibigan, lalagyan natin na lambat. May nakita tayo, mga isda. Masyado malalim eh. Ah. Oh. Wala. Nakawala? Nakawala. So sayang isang piraso lang yung dumikit, nakawala pa. Pero sobrang linaw kasi ng tubig. Sarap maligo siguro. Sarap maligo. Ito, tinatagay lambat kasi may isang grupo ng isda. Ayaw naman dumikit. Sa lambat, kita-kita siguro. Sobrang linaw ng tubig dito. Ay, si Buboy. Malapit na sa akin kasi hindi ako makalapit sa kanya. Bababas ang cellphone. Masyadong malalim. Ano? Wala? Wala pa isa? Ay, nako. Yan ang huli ni kabayan, oh. Napana niya, oh. Guys, so many big but I shoot most small. Anong isda ito? It's called kanoy. Isdang bato, tsaka to, ano to? Sea urchin. Tayom. Sea urchin. Si Orching sa Tagalog. Sa English. Iba yung tayo. Pinakain to, masarap to. Uy. Iba yung tayom sa atin, yung mahabang tinik. Ito, oh, maiksi lang. Yung kinuha kayo ito na duwa. Tapos mantis. Nakakuha yun ng ano, yung amimitik na dragoon. Yun yung mantis na. Yun. Tayom. Baga na, pwede ron. Baga na, tihawon ta. Eh? Yung sira sa sahang. Baga na, boy. Baga na. Ihawin Putol na. boy, ang ano. Dito sa atin. Tinik. Kanya mapagbasag niyan, boy. Yes! Ito na! Hindi naman ganyan pagbasag niyan. Ito na, this is it. Asan laman yan? Yeah. Yan lang? Yan lang pala laman yan. Taganggap eh. Ito, boy. Nabasag mo na, boy. Dami. Wow. Sarap. Sarap. Wow. Uy, may laman, oh. Puro bito. Sali yan, boy. Sali yan. Tugasan ko. Tugasan mo na to. Ikaw, Minyo, kain ka. Yummy. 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 Sariwang tayom. Yummy. Ha? Ano? Ano? Sarap? Hindi ko nalasahan. Diretso. Diretso lunok eh. Ano pala ba? Parang barbecue lang style, ha? Ayun yung isang maliit. Pwede na Ito yan. mga bayan, aking nabundulan. Harang-harang eh. Laman dyan din yan. Yan din eh. Ayan na, inihaw na namin yung nakuha namin. Ayan. Parang barbecue lang style, boy. Tutong na tong isa, boy, ah. Kulay uling na to, boy, isa. Boy, inuling mo na. Dito na yan.
Ano na sira? Ano? Ay, gata siya mamaya. Pwede na yan. Laman na din yan. Laman siya. Kulay uling na to. Ito na ka ito? Ha? Ito na ka ito? Kulay uling na. Pa? Ayan. Ano nyo? Ano? Buka yan. Si Buboy tulog na tulog. Ano nangyari sa'yo, boy? Tulog ka na tulog. O, merinda ka muna para Balik ka naman o. alis yung ano mo. Tabawag naman o. Ano, tanggal ng puyat. Nakatulog si Buboy. Napagod. Langoy ng langoy kanina eh. Ayan. Kaya yung kasi ini. Magsali yan eh. No? Sarap sa gatayon. Ito yung nakuha natin mga kaibigan na mga tuyom. Tayom dito. Tuyom. Tawag dito sa Ito yung nakuha natin doon. Ayun na yung kasama natin si Kabayan tsaka si Buboy na doon. Ayun. Ito yung nakuha natin tuyom. Ito yung napana na isda Daming tuyom. Dami. Daming tuyom. Tuyom. Ayan yung mga tuyom. Ayan yung mga gamit na pana. Walang na panang malaki. Puro lang. Puro ligaw!